Ayun, si Sir Ben. Sobrang dami po ng mga tao ngayon. Blockbuster? Simula po ng before 5 a.m. at nakatutog na po kasi sa LS ng mga vloggers. Ano po masasabi niyo? Well, of course, masaya tayo. Maraming maganda yung naging response, no? Dito sa ating proyekto, vindicated kami. Dito mapapatunayan na yung mga ibinabato nila sa atin walang katotohanan. But of course, malungkot naman tayo to the sense na dami nating mga kapatid na pasaway, no? We Secretary Roy Aisimato opened up this sa Dolomite Beach para ma-relieve yung anxiety nila, no? Yung kumbaga yung sama ng loob dahil sa pandemyang ito. But sad to say, nakakatakot na maging super spreader naman to sa nangyayaring ganito, no? So we will be conducting another strategy on how to deal with the influx of the people, no? Ang dami, grabe, no? So mag-meeting kami. So within tomorrow, malalaman na kung ano yung mga strategy na gagawin namin. And it's preparation also for the All Souls Day, no? Yung November 1 na irerekomenda namin na huwag munang buksan ito ng November 1 dahil sarado lahat ng sementeryo, baka upcoming sementeryo. Sisikan dito. And of course, nasa pandemya pa rin tayo. Bumababa na numero natin, kaya kailangan tulungan natin ang ating pamahalaan para tuluyang masolusyonan itong pandemyang ito, no? Yung tulong lang naman ng taong bayan ang kailangan namin. Well, we appreciate, no, kung ano yung response nyo rin sa proyektong ito. Pero again, mas importante po yung buhay ng tao. Kaya nananawagan po kami sa ating mga kababayan na although bukas na po ito, hindi naman po ito isasara, no? Forever na po ito na nandito, no? Makikita nyo rin po ito. But of course, hanggang maaari, wag po muna ngayon. Dahil nakita nyo naman halos mahulugan ng karayom kaninang maga, no? Hindi, kaninang maga naman, kaya naman dumami talaga tao ng ganyan kasi umulan, no? So naipon yung tao. Naipon hanggang sa napunta hanggang ngayong hapon, kaya ganyan nangyari. But again, hindi naman natin tinotolerate yun. And nakita nyo naman yung mga marshals natin, yung ating mga police, ang ating coast guard, ang ating mga security guards. And of course, yung mga marshals ng DNR, talagang nakatutok po siya from the National Capital Region, from the Manila Bay Coordinating Office, from the Central Office. Ang daming opisina po ng DNR ang gumagalaw dito. Isa pa yung Westfield office. Ang dami po talaga niyan, no? Kung kaya't nakikita nyo, ang dami po nating personnel dito na tumutulong. Same strategy din po ba tomorrow? Well, most probably hindi, dahil bukas nandito si Yusek Jonas mismo. There will be some changes, no? Gaya kaninang maga, kung mapapansin nyo, bakit pumuno? Dumami tao. Walang time limit kaninang maga dahil hindi pa naman ganun karami tao. But nung nakita nating napupuno na, nagbigay na tayo ng time limit. Ngayon, every 5 minutes, oh, labas. 5 minutes, labas. So, we've done our part, we've done our best, no? But you can see naman na kahit papaano may improvement, no? Yung social distancing, kahit paano napapatupad natin. Yung nagkukumpul na nakikita natin, most of them are family naman. Pamilya lang naman nila, no? Looking forward na maayos pa ito yung sistema niyan. Pero one thing na may pagmamalaki ko sa inyo, makikita nyo yung mga kapatid natin na talagang disiplinado. Hindi nagkakalat, makikita nyo, di ba? Yung behavioral change na target ng DNR ng ating Secretary Roy Aisimato, kinakukuha na natin. Nandyan na, no? Nandyan na tayo. Patungo na tayo roon. Siguro yung tulong nyo na lang ang kailangan namin para malaman pa ng taong bayan na nagtatagumpay na tayo when it comes to behavioral change. Okay? Thank you, sir. Alright, thank you. Thank you. Mabuhay ka, sir. Mabuhay ka, sir.